What's up YouTube? My name is JC, your boy. I'm back. So karon guys, ning chat akong barkada, kabatch na sa una pa high school kay is one of my followers po sa YouTube. So nga na siya Carlo nakoy gipalit na headset from online. So gusto niya yan ning ipa-review nako. So shoutout din ni Japhet Aureo day. So salamat kay ni. So imo ning ipa-on ni item for my review. So kani siya it's an earphone with microphone. So it's called ZSN Pro X. So muna siya guys. So first na kung kita ni pag-google na ko, muna siya kanang gamiton sa mga artist, bitaw kanang mga artist like mga singer butang nila, pero actually ingon sila na nindot po kung siya pang gaming. So ato na siyang i-review guys. The same as my previous video for my Zeus Red Dragon headset. Ako na siyang i-review in detail, Bisaya version. Let's go! So, daw kay shoutout ni Japhet Aureo guys, kay iya yung gipakuha man eh. Kasi bago pa dyan siya nabot niya, nangichatan din ko niya para i-unbox daw na ako ni. So, shoutout na eh. Laman niya Japhet. So, na siya kaya nangyarihan. So, may siya, ZSN Pro. Actually, wala kay information dito sa gawas kay it's written in Chinese. So, from China din siya guys. So, na siya ang headset. Laki yata niya eh, nga pang rich kid. So, na siya guys, oh. No, kita mo na. Mo siya pang rich kid eh guys. Kuyawa ni headset eh. So, off the bat, pagka-bully dyan mo makita dyan mo. Mura na sa mga gamiton sa mga K-pop singer, mga Big Bang, mga BTS, ni mga kanang earphone, ito butang-butang na kanta na nila. So, muna siyang headset guys. So, as you can see, sosyalan, you know. Murad ka ng gold ba? 24 carats. So, muna siya guys, ZSN Pro X. So, ito na siyang ZSN Pro guys. Okay guys, so muna yung suod sa box. Of course, ang headset itself, earpiece itself. Kani siya muna ang buwan. Mura siya extra na kanang sa yung earpiece, itong rubber. Then kaya siya muna ang cord, which is the cord para sa earphone o ang mic, I think is na diri siya. Then of course the manual sa diya. So ito siyang i-assemble guys para ma-start na to ang yung reviews yung quality. Let's go! So muna siya mga tumoy guys sa yung headset. So muna siyang i-assemble. So I think sa'yo naman siya kay sumpay naman siya dito. Sumpay na siya. Sumpay na siya. So do the same sa Picas. Na siya. So muna siya guys, muna siya ang headset itself. So ako na na-connect. So hindi yung mic. So muna siya kanang mic sa mga earphones o sa cellphone, same na siya. So muna yung mic. So atong testingan yung mic later sa quality, then testingan po na ko sa computer o sa cellphone. Mo try ko duwa ang mga mobile games like Call of Duty or Mobile Legends. Okay guys, so reminder din guys, kung magtaod mo ni na headset, make sure niya ang cable pasaka in ang pointed na part sa earpiece is nasa ubos. So nga siya forma dapat ini-assemble ni mo. Kaya kanina nabali ang kani pa ubos na ko nataod. So pag suot na ko sa kanang dunggan kay kanang di ko comfortable kay murag na sa sayop.
So ang gi-check balik ang kuan instruction, so dapat di ang kani pasaka, then dapat ang pointed na part sa earpiece is paubos. So ingani siya dapat ang porma, same as a pikas. So ngayon siya dapat, so pasaka ang wire and ang pointed na part sa earpiece is nasubos. So ganun din gani unog kanang porma pagsaksak guys, kay kani siya na earphone is designed para mo-match sa porma sa imong kuan dunggan. So para muha, kung sabi ni siya pa muhaon siya sa imong dunggan ba, para suod kay siya sa imong dunggan. So ingay siya porma guys, so inigsuot sa dunggan tanawa. Okay, so natawad na po ang headset guys. So nasa ang dunggan, as you can see. Kaya yung headset pang rich mindset kayo ba? Terno kayo ba? Ah, tayo rich mindset ba na to mo? So karena ito titingnan ni sa music. So since you know me, nandiyan ko bass. So let's do, I'm gonna listen to music with a heavy bass. So no reaction guys. Play na sa cellphone. So this song is from Chris Brown, No Guidance, featuring Drake. Nindot kick bass by. Nice. Okay. So far nindot kick bass by, promise. Medyo taas siya gamay sa when it comes to the highs and the mids, but the bass legit siya bass, promise. It could be tweaks sa kanang kuan, what you call this, equalizer. Pero kato I just played it off the bat lang sa YouTube. So I think sa music different na siya style, but ato ning i-check sa games an. So para ako okay kay siya para music, wala problema. Bass legit, it's all there, legit. Try siya na headset guys. First nung kita dyan na headset guys, kanang nakuyo sa ka-artist na minumduman. It's a kuan siya, Korean siya, if you know, it's Taeyang from Big Bang. So napakita dyan ako na siya dyan ang una na minumduman. Mura dyan ko si Taeyang ano, kasuotan yung headseta ni. Nga, pinakanta ni ka kanang pina-eyes, nose, lips ba? Pinangani na no? Kung di ka ni wedding dress ay ko na mo kadungo ka na. Di mo K-popers mo kadungo ka na. Nani mo? Tiyang ya pun ba tiyang. Oh, kabalo mo na? Wow, kabalo? Natug mo? Labog din yung K-pop ko, kung mo kailang tiyang buwang. Okay, so enough about sa music guys. So karon akong testing duwa sa Call of Duty Mobile. Since muna ito duwa, so ang barkada na si Japhet. So akong testing nga yun. So far nindot ang mga footsteps dumugay. Hindi ito kontra para kanungutas mga posirong asa na direksyon ba. Tido ako Call of Duty sa PC, pero sa cellphone
Dili kaayo. Sa may kontra na eh. So far ba yung footsteps marungog na, klaro. May kontra. Kaya ta. Asa ka, uy, asa ka, uy. Akset, hilak, ligid. Yati, uy. Pisti pa ni. Tiray. Da, hilak. Kamang. Legit siya bay. So, madungog din ako ang direction sa asaan yung pusil. So, madungog ako kung nasa east, nasa west. Minute siya. So, nadyo siya surround sound. So, legit. Kani. Nindot yun siya pang Call of Duty. Okay guys, so karon kaniyang gamit karon na audio is from the microphone itself. Kani siya na mic. So, ang ibutang na audio ni na video kanina part jud mismo is ang audio gikan ani sa earphone. So, wala dyan i-edit, wala ni siya tweak. Dito ra, gi-record na ko using cellphone. As you can see, record na ko sa cellphone. And then, dito lang, record po sa video. And akong gibutang ang recording sa video itself, diretso. So, as what you can see, nindot siya. Ako siyang paminaw before na ko gi-record. So, nindot siya ang madungog jud kay imong tingog ang quality, ang ka-crispy sa voice. Madungog jud nimo. Tukoy. Yeah. So, nga nindot na siya na mic, guys. Yung mic. So, para na ako, guys, nindot na siya kayo. It's very, nindot siya pang gaming. Makadungog jud imong mga kauban. Samot na ka ng mga crucial situations na makagubot na mo sa COD, gubot kayo. So, makahatag ka ng instructions sa mga kauban. So, overall, nindot ni siya kayo na mic jud para nako. As in, sulit siya kayo. Pila ganito yung price yun, mga utana sa kuhawat lang ha. So, ako siyang gi-search sa Lazada guys o sa Shopee. It's around 700 to 800. So, grabe kanindot ang yung quality when it comes to the sound quality itself and the mic pod sa yung nadunggan karon, di ba? So para ako it's a very affordable in terms of quality sa yung price pod. Para ako I can recommend this jud sa mga especially sa mga mobile gamers na nangitag quality o barato na kuan sa na earphone. So more ito guys para ako. So don't forget to hit the like and the subscribe button below. And of course, in the future, expect more reviews to come. Pon. So again, my name is John and thank you for watching my video. Peace! Di mo kabaraw sa natulog nga manok. Busy ang balay niya, ikaw kay nag